Hi everyone! Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon. At sa gabing ito ay nais ko pong mag-share ng encouragement sa atin pong lahat. Hindi po lingid sa ating lahat na ang pandemya ng COVID-19 ay patuloy pa rin na nananalasa sa buong mundo. Yan po ang katalagahan ng ating buhay sa ngayon. Lalong-lalo na po sa ating mga kababayan sa Pilipinas at maging din po sa lahat ng mga OFW ay huwag po tayong mabalisa, huwag po tayong matakot. Mas lalo po tayong lumapit sa Diyos sapagkat kung tayo po ay nabalisa at natakot, wala pong aasahan ang ating mga pamilya. Kaya kailangan po nating magpakatatag, magtulungan, magmahalan, magpanalanginan ng isa't isa. Narito po ang sinasabi sa Biblia bilang panghahawakan po natin na tayo po ay mahalaga sa Diyos. Babasahin ko po dito po sa Mateo 6:26. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mga balisa sa inyong pamumuhay kung ano baga ang inyong kakainin o kung ano ang inyong iinumin, kahit ang sa inyong katawan kung ano ang inyong daramtin. Hindi baga mahigit ang buhay kaysa pagkain at ang katawan kaysa pananamit? Yan po ang binanggit po ni Apostol Pablo sa mga Israelita nung siya po ay nangangaral. Yan po ang ating panghawakan mga kapatid. Tunay nga naman na mas mahalaga ang ating buhay kaysa ating mga pananamit at sa ating mga kinakain. Kaya kung napapansin ninyo, ang ating mahal na Pangulo ay pinapahalagan po ang buhay. Bagamat ang katotohanan ay wala pong trabaho yung mga ibang kapwa nating Pilipino sa ngayon. Pero hindi naman po nagpapabaya ang gobyerno at ang Diyos at ang mga talagang tumutulong na may busilak na puso na tumutulong, nagpapakain sa lahat po ng biktima po ng pandemya. Sa mga kapwa ko Pilipino, magpakatatag po tayo. Saan man panig ng mundo, nandito ka man sa Saudi Arabia, alam ko na marami pong tinamaan dyan sa Riyadh. Mga kapatid, manalangin po tayo at lumapit po tayo sa mga anak ng Diyos, sa mga Pilipino upang magtulungan, upang magapi, mapagtagumpayan po ang epekto po ng COVID-19. Ano po ang sinasabi sa Psalms 3, 5, and 6? Ganito po ang sinasabi, trust in the Lord with all your heart, lean not your own understanding, in all your ways acknowledge Him, and He will direct your path straight. Yan po ang sinasabi ng Diyos sa ating mga Pilipino o sa ating lahat sa buong mundo. Kailangan po wag lamang po tayong mag-focus o wag lamang po tayong tumingin sa ating sariling kakayahan. Bagkus nais po ng Diyos na lumapit po tayo sa Kanya bilang isang anak at bilang ipinagkakatiwala ang ating sarili, bilang ipinagkakatiwala ang ating kalagayan. At sana po, huwag po tayong mabalisa, huwag po tayong matakot. Ganon din po, sinasabi ko rin po sa ating lahat, naway ipanalangin po natin ang ating mga frontliners sapagkat sila po ay napapasabak po sa pagsagip ng buhay ng ating mga kapwa-tao. Ganon din po ang mga nasa gobyerno na gabayan po sila ng Panginoon. Lalong-lalo na po yung ating Pangulo, yung ating mga senador, congressman at lahat po ng nasa local governments na nagtatrabaho at saan man sangay ng gobyerno. Alam ko po na sila po ay mayroong pagmamalasakit. At ganoon din po sa ating mga kapwa Pilipino, sa ating mga kapatiran, sa ngalan po ng Panginoong Hesus, Ama at ang Espiritu Santo, at sa aming kongregasyon na ako po ay membro ng Jesus the Counselor, nagkakaisa po kami na nananalangin upang sana masugpo na po ang
ang pandemya sa buong mundo. Ganon din po sa mga kapatiran sa Church Without Wall na kami po lahat ay nagkakaisa na manalangin sa inyo. Hindi man po kami nakakapagbigay ng mga material na bagay, ay taos-puso naman po naming ibinibigay at ipinamamahagi ang aming panalangin na sana'y malampasan po natin itong pandemya. Salamat po at sana po ay nakapag-encourage po ako. Sana po ay napatatag po kayo mga kapatid, kagaya namin dito. Tayo po ay magpanalanginan. Yan lamang po ang gusto kong i-share. Ako nga po si Mr. Bernard Tubera Gabaon ng Jesus the Counselor, Candon City.